Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan nat kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakasalitaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Sagudayin nga ron ti surat ti pakasalitaan ni Marlon nga napauluan, kasla na ilinong akalding, wano kasla na iyapon akalding. Dear Manong Nemi, dududwa kam laengen kinitatang ngagbibiyag, agkabkabalay, agkaskasera. Kinamkat ti kinarigat ti panagbiag mi manong, tagkaskasera kampay laeng, idinto tagpadpada kami ka construction worker. Karpintero ni tatang, idinto tamasun, semento, iti kamkamaluwag. Sa anak nga nagbasan iti college, Manong Nemi, tapasang awat, ipanagraduar ko, iti high school. At dadag iti tao, dadag iti kaskanyak nga ore no kabail na kawatamat ni tata nga pagbasahan iti college. Ngamtsak may inulo. Iso nga si Muro taklatan iti construction, nangrugi iti piyon, aging nga amo kon tagasinta iti bloke, aging nga amo kon palitada, ket sa anak kon nga piyon, no di kat siya kon ti may sagadag iti mason. Ngamawan ti maornong mi Manong Nemi nga agama agsipod tanumanin agabsan ni tatang. Kabato sumuro di asmana. Probleman tumanin na, di ay panagpadoktor na. Nakapikit ngamin nga karpintero isuna. E dinto ta allergic na Manong Nemi datay angot ti kayo. Panagano datay nagragad dyan. At nagragad yan kastakat. Ore face mask. Sumuran tumanin di asmana Manong. Kung nakapagid din na, tang. Nasayasayat sa nagyang kalatan, titunag ti balay. Ado ti magastos yun, sumrot sa kityo, ngayon ti maswelduyo. Kasta, ti mapaspasamak man. Digad kahit nasawan, tsaklaingin tagtabtrabaho, tapnagbiag kami kinitatang. May sakmet nga baro, siyempre, malpas ti sweldo, mamanagmad agpaspasyal iti sentro. Kumatang ba dati, baro nga sapatos ko, baro nga pantalong ko, t-shirt, brief. Medyo gumatang ba ti sunglasses ko. Pagguping, papugi po it nga ro. Mapanak mat ka na kita restaurant, agorder ti beer. Sakto mat agorder ti pulutan. Kung namlano sa anak nga, construction worker no daduma. Iti restaurant nga ayan ko, dito ko nga namamo Manong Nemi, ti babae, nga na magpitik ti puso. When, agpadpada kami ang customer. Wow! Nagsagawisyo ti rignak, Manong Nemi, di makita, kadagsabat di kiti dalan mi. Agsabat di kiti matami ko nakuma. When, Manong Nemi, inasidgak isuna, talutang het. Puro babae. Hay, babae di makimam mo? Uy, makayam mo ka no. Wapo. Baka mga opisina. Ay, Pugi, ada lugan mo? Ada. Mabalintot makidogan, joyride.
hanggang malaon eh. Anak at lugan mo, bisikleta. Ngek! Bisikleta mat kaya. Siyak ni Marlon. Siyak mat ni Aida. Kuna ti kapintasan da manong. Kapintasan da kuna gabota ison sa lang tinagbali ti buok na. Kasi talaga ka panagana mon. Kababan. Panagana dyan ito hairband. Sa makita man na may dariluna, da singsing na, da kwentas na, adaritos na, da pintas petibag na, idinto tadi duwa ka duwa na kasla alalay na lang ida. Kasla, sure nagapot abroad ka na kayo. Dinamag ko yung nakatugawak manong. Kit pinayapayak ti waitress. Dati in-order ko tayo, isuman ti order manin. At saka kami napnet di may isang order eh. Nakaroon na kita slak lang na bisinan, itata nakakita ka rin ito napipintas ng babalasang. Kinunat. Ay, Marlon, kung natin may sa katakwada, gabot may katimipon ka na kami, nagtugaw ka nga, di mo pa impalos na nagtugaw ka, si kanto nagbayad ka na gito ya. Sige, okay lang. Sila ka lang mapilit-pilit. Aman, saan ka bale? Anak ti trabaho, dinalmag da kanya. Mga opisina ka? Dakat mga opisina nga nakabisikleta. Baka no, racer. Kasta ka tihilig di kitihilig ko. Imbes ka kutseda, bisikleta lang. Tapos na kasta kita ada exercise da. Racer nga sa bisikleta. Yung bagak manong naming nga may saklang construction worker. Kuna doon. Ang mga, sila nga may bagay kang construction worker. Marlon, gwapo ka. Kunada. Oy, Aida. Abi di ka matintimek. Okay lang. Ni Aida, gap-gapo na dyan Singapore. Iso ang inawis na kami ngagagayam na batch na tapno umay na kami i-treat. Kasta, sumot lagayam nga. Kasta't laga na may sabat gayam nga OFW. Hindi nagpakadari kini duwa manong name ito mapad na kanog CR. Inasit gak ni Aida. Aida? Awang pa asawam. Tapay lang at asawa na. Boyfriend. Lang at boyfriend na. Na kami posible kami no pa boyfriend mo. Awang pa eksapsapulak nga eh. Ori siya kagsapsapulak met. Amam ka din ang kasla. Itinadhana. Nagamamuta ito yung restaurant. Tapos kastagat pa. Rugyan ta nga sangalin tayo na yata. Medyo mayat di pa nagbalbalikas mo, Marlon. Magustuhan. Napindas ka, Aida. Itapay lang na makarik na, tigas yung arik na. Mabaling ka din nga, ibaga akong keng katimarik na. I love you. Ang bilis mo naman. O may kanto pa siya di malayo. Minuto yung balay mi. Mono balayo. Kinapod nun na. Adan balay ko kung bukod. Ana? Nabayag kami ng di Singapore eh. Kahit mga sawan, noag-asawa kan, adan balayo. Yung umot pa asawa, kung mga asawa ka niya. Naggasatakon. Nasaktek baling nga asawam. Saan nga problema ti balay ka ba adan balay mo? Sikan nga babae ti mangibalay iti lalaki. Sila tekon ko natin ako, kasla na ilinong, nakalding. Madata nagtrabaho akmat. Mabalimet nga no, si kakinsiyak tagasawa ka. Mabalimet nga pasublian ka. Numan tinagastos mo iti balay tap nagbalingad balay ta nga duwa. Ori no sa nagpasublian no gasawatan. Conjugal property ngay. Gamot agasawatan, no anyat kukot ti maysa, kukot la nga duwa, di ba? Tama. Umikanto pa siya rin di balayo. Pinasyag ko nga talaga manon name ni Aida iti balayda. Ngayon sa amot gahayam nga ti balayda. Bono balay na, iti ayan na. Ngayon,
Karu madamot lang manong. Dumanong ka, tugaw ka. Kung wala na kamarbaro balay mo. Iso na ito. Tapi nga siyang iso ti pangayabang kanya. Ako pa'y kadua. Iso nga dito yung balay. Itayan da mama. Kaya ti kapsat ko. Ay, iya mamuka ka na kwada. Nagayam sa nga ili, maida. Well ma, ni Marlon. Marlon, ni Nanang. Sino nga Marlon? Na-istorya ka na kayo nga amok hindi may isang restaurant? Kaya may isa construction worker? Awan na, may isa lang construction worker. Nga umay mo arman ti anak ko. Kasta. May isa nga baro balasang isuna. Hamang mapanunot baro. Nga adayot nagidyatan niyo. Kasi makita, OFW isuna. Nakabalayan sa construction worker ka lang. Namnama yung gata nga may bagay ka. Mama, sama ka. Ibagbagak lang di pod no. Kinuri data ng ibagak keng kaida. Noon yaman tirantra ito nga Marlon na construction worker. O sa remta panunot mo sa nga tapuson. Wala, panawag kay Pai. Pasensyakan ka ni Mama ha. Pudnumat kami din ba na kababay mo't ng peso. Siya pa yung construction worker, siya ti ibalay, ti babae. Sila na ihapon nga kaling ako na. Okay lang. Ano okay lang? Pero matagkat naputun pa nga kayat mo. Ay, dito man kapsat ko ni Karen. Karen, nagkapam. Nagkapuhak ka na kita yung barkadak. Manang. Hi, Karen. Ni Marlon. Boyfriend mo? Haan. Sampay lang. Ay, tsaka mo to. Gwapo manang ha. Awam tagpili ha. Hello, bayaw. Hi. Nagraw itakulap ni Mano. Naaram na ito yung babae ha. Sopet kumiday. Sana kit dinilpatan di bibig na. Hindi makapanawan ni Karen Manong na may pasensya ka antikas din nga garaw ti kapsat ko ha. Nagaraw nga ron. Huwag nga ron. That's problema eh. Di na may pas nagtagbasa. Awan ti problema na magastos. Naggraduar ko man deta. Ngayon na aram. Kita kit saan nga virgin. Siyak virgin ang palang. Pag ko naman saan nga virgin ni Karen, nagsikog yung pagtapay na regrig na. Ay naalisan ko na kuma. Problema ka ron at akamsat ko. Nag-asawa ko man lang tangarudan, tapos nagkasta saan nga papakpakan. Ngam siya nga bali. Nung tunad asawa ko, agyan kami to itata nga balay ko. Bahala dan tumatin kini mama, hindi piyagda. Manong nemi, ididay di matlaing nga rabi inaklon ni Aida ti panagayat ko. Imo na nga naramanak dagiti bibig na manong. Kalpasang inagkamanat ng ngiltirupa na inamalak na ninanam di kiti lips no. Sakam naging narakop itinairot. Ngam nakigtot kami manong nemi idi at taad na maibalaybag nga ridaw. Dagpungtot. Pasensyakan. Ni Mama Rejay. Dinakayat ni mamang mo. Paiso ka dito asawain? Sa bagay. Marlon? Aida? Sweetheart? Kahit ko nga, sakbay nga sublihat sa Singapore, tap na ituloy ko ti kontrata. Kahit ko nga, niya, adanag na itiin patakdar ko nga balay. Kahit mo, awan ti wagdanakam, tanaw awan ti ornong mo, siyak ti agustos ti kasarta. Ay da, mas da ako kanya. Gamanak, kaya awan pagdanakam, saan ka itong magbabawi? Agbalinat itong napudnukin ka. Kasta mo tinamnamakit ka.
Kahit ko nga iti pa nagsublik sa Singapore, kat awan masayang nga kwarta. Hindi kat masawan. Kahit ko nga sikat umawat, pag ipatuludak, gaputa sikat asawa. Tanong ni mama, uno ni Karen, nakaw. Diya ka mo napapapanan na, umawar da. Data siguro ti ka po na naapay nga sansapi akayat ni mamang mo, asawa ka, nangaro na kanya. Awan ti pagtanagan, sang iso da matumpal. Basta sakbay, ngagsubliak sa Singapore, agasawatan. Fast forward manong nami iso nga rod tinapasama. Naisagana, iti panagkalay sami, inya mamuk ni tatang, keng kuwana, kadakwada, ngem kastao ni libbi, ti abalayan ni tatang, ti katugangak manong nami. Ngem kas ko na ni Aida, manong nami awan ti sabali, mapaturay no saan ngisuna. Namampay sa nga kayat, ti katugangak manong nami nga da kami ti agasawa. Awan tinaramidan da, awan tinaramidan na manong. Kinabudno na kit saan nga imatendari ti kasama. Ni Karen tinangabay manong nami, isot pa nakagardyan ti kapsat. Sa bali manong nami, tinagbalin nga maid of honor. Nalpas ti seremonya ti kasar, manong nami, nalpas iti reception ket iri tamalpasin ti amin. Kaduamin ni tatang manong nami, nga simreken iti balay, ngayon patagder ni Aida. Honeymoon. Pag honeymoonan tan ti balay, baro nga balay ko. Ay, balay ta. Dito ibatin nga pa'y kukingkat, kinabirahin ko. Marlon, nagagasgasa ta kayda. Nagagasgasa ta ka talaga. Kaduwak pa ni tatang. Alangan ba't nga ibatim ni tatang mo, hindi pagkaskasaraan nyo. Di mahit no, adan tatang mo, tapos duwa kayo dito. Adamang gwardya kayo ka. Tadinamot nga kayat na tatang mo nga liputan na to. Diba? Hanan makapagtrabaho iso na, iti construction. Saan? Kabay lang naman siguro nga sukayan di talikod, di balay, aggarden, di ngamin. Una sa hanggang agtarakan tinetib ka manok, tapos doon diba itulong ni tatang mo. Dito nga talaga ti palanok, sweetheart. Nalawang space, ti likod. Iso nga, talaga. Mangipatakder kam to dito ti pagapunan, no, pagitlugan, pagtarak ng mitinetib nga manok. Sa agmula kami ti fruit trees, ken nating. Sige man, tapno, adamot lang nalamis nga, sumrek nga angin iti unig. Kas makita mo, naaladan nga awmala kamula-mula na. Wen, siya ti makamo si Dart. Ti panakahardin, papintasan mi nga agama, palawlawan mi kadik di mula. Agmula kami ti kalamansi, papaya, napay, mangga, chiko, abukado, saka magmula itinateng. Wow! Kasla ko lang may imagine. Ngayon to no, bakasyon na kat dadakkel to nakitimula. Nakapimpintas to tiklawlaw, berding-berde, green na green. Manong name dito'y kuha na paneknekan nga virgin ti asawa. Iti panunod ko manong name nakagasgas sa taglaunay nga lalaki. Agasem, addan balay mi, ngawang gastos ko, isupit naggastos, iti kanlay sami. Sakit virgin nga nakaimas ti asawak mano. Sagsubli sa Singapore, digad kahit nasawan, binulan to nga agpawit, nga makaigkaya makiti kuwarta. Nagmaris rosas, day di nga nabi, kat napno ka na iti asog ka na rin eng ti silad mi ti asawak. Kat ka po, manunimit agkakaruba kami
kadagiti agina akatugang ken ipag ko. No amudan ako nga awan ni Aida manong nemi paspasagidan da nang ron di bakit. Ay, kita magadla tibiyag aya. Kasla na ilinong na yapon nga kalding. Tumalyawak tumat sa ako kusilapan ni Suna. Dito na una, tijak kayat ka rin anak ko. Na nagbidot, hindi ba nagdesisyon? Nagado dito sa bali ko mga asawain mo na pag-asawain na di kita di kotse, di kita professional, mga opisina, may samit ka construction worker. Ay, po, ay. Nasakla talaga ti matungpal. Naong ka kayat ko ti kaskareta. Kasla na iyapon nga kalding. Ngayon sa anak lata nga gunon ni Mano. Tsak tutupan data nga bakit. Nagpeso man ti kunana. Ang sa anak matabas talatak tutugawa. Ito laki din ta. Agsublin ni Aida sa Jay, Singapore. Agsublin ako man nagtrabaho. Ti planok manong. Aming ipawit na. Jak kasayan. Iduling ko. Ibangkok. Tapos ti kasta. Ito nagbakasyon. Sa pulin nanto. Wan. May specialized to. Noan niya nga aldaw, nga naawat ko, noan niya nga aldaw, nga nag-deposito. Tapos no awan makunkunana. Kahit na di masweldo kakas mason, isot gasto sa may kinitata. Di okay? Kahit no okay to, dagit mula mingin natin. Dagit tarakin mga dingwen, tarakin mga manok. O, mabalim mo ito taglako iti itlog tinetib ng manok. Mabalim mo ito mataglako iti manok. O, dakil mo iti may tulong ni tatang. Di ba? Kinun ko nakitinakim ko manong. Baring ano di daddo, gundawayan, timawawat na nga kwarta. Kat mayaw awan dan to. Ag chicks dan to, mapandan to jebiwan. Ay, apo, ya. Kitam kadlaang tibya kaya. Kas dalada yapon nga kalding. Barsagang kalako ma. Kinun ko naktinakam ko ano. Ay, apo, ya. Matay dati ilim na gito eh. Wala, siyempre, agilam da. At ako na ni Aida, siyaktun ti umawat ka na kiti pauit na. Saan na kayatin nga pauitan na kiti agina, gabot ang buruburan damit. Basol damit lang, di ba? At akalintagan mo't ani Aida, nasaan nga saan nga basta italik, ti kwarta na kadakwada. Takula na nga saan nga kang kanahin nga iso iti mang bibiyag kadakwada. Tapno amo ka no ni Karen, ti sumrek ti trabaho, tapno agbiag damit nga gina. Alagat samat kandakas no paladawan na ida. Iti gagangay, no manulang ti maited na. Saan iso amin na masapsapul na. Siyempre, ibagak dayta iti asawa nga saan nga agpasarda iti pamasagid kanyak ni mamang na. Baba amlat ta, sweetheart. Agpatinggan tulat ni mama. Amok nga maramid to ti kasta. Nga agilem. Siyempre. Adakan nga aking kadwak nga aking kukwa. Tiyan yaman na kukwa. Kinapundo na parita na kagasawan ni na mamang ko eh. Diyak ka no palagas asawa tapos kasta kita madawat dalat kahit nga dawatan. Sweetheart, yung lawas na akon. Lawas nga sublyak sa Singapore. No problem. Manswen ta nga ron. Ti? Tagaramin. Tanyata mo. Baka no ito natakan di Singapore kat madlaw mo ito nga ginaw ka. Ay, saan nga mabalin na? Iti portardak na ko. Kani. Kasi diyan ako. Madinasadya mong ipasngay. Jakla mo. Baka narikat. Ngayon makas pagarikan ta. Ijayak to nga agsikog. Kat okay dan to kanyat. Mayat. May pas nga isa di Singapore. Tagbalingo mo ng anak ta. Ngayon kapilitan na. Nagawidak. To umay ko ibatik yung kani baby. Sakto man nagsubli. Kasta. Di okay. So my God. May kang tagaramin tanganon din.
Inagsublin manunemi ti asawak sa di Singapore, si Murot, dakarin ken ti katugangag, nga napanangitulod kang kuana. Binilbidin ni ida. Mamang, tasalon at yo, gananat kayo. Hihi, ure masakit ako na. May saksakit ka niya. Kastak ko na yo. Pangalak ko mga ortigatan ko, agas ko na masakita. Nagtrabaho man ni Karen. Karen, nagsapol ka trabaho. Tadi kat magkibarbarkada ka nga. Ano mo, tubrak manang. Kaya po, naggraduar ko maitan college nung college ka. Mabalin ko saan kumipas na. Agtrabaho ka. Iway, nagsapol at trabaho. Kat kabayatan nga awan trabaho manang, siyempre, mangipawit ka. Numanot ko lahat maitulad ko akit so. Hana? Numanot maitid ko, iso. Ngem saan ko nga suportaran nga pinsan ti biyagyo. Naisina akon, at dan bukod ko ang pamilya. Iso nga, numanot maitid ko, anusan nyo. Manong nemi idi siya kon ti pagpakadaan na naging narakop kami tinairot na naglanang di bibig. Sweetheart, ha? Ano nosam ti awan ka inarakop na ka inagig na, ha? No problem. Ni agaramat ti Jero, kayat. Awan ti magdanaham, sweetheart. Awan to ti sabaling nga mabaling kong anak ko pinakan. Natisik-sika lang. Sigat pang ipatuludak ti kwarta. No problem. Iti po sito ka dagos. Numano, iti pawit mo. Isuntumit lang ti masang batang. Sweetheart, man. Nadagam, kayan mo ang katangin ti mga lakad siya, eh. Agtrabaho ang. And, agtinulong kam kinitatang nga. Agmula itinateng, ken protris, ken agtara ken titingwen. Ano kasano lang. At tumat iti makanan siya amin to, di, dan tumat ornungan ni tatang, para kang kuhanan, as pagarikan lang. As pagarikan lang na. Kaya ito naglakay, dan tumukod na kwarta. Nasaan to nga mas asa ka data. Okay, sweetheart. Inakarotan. Agananat ka, sweetheart, ang mabibenti bagim. Kasi tama tingin ka. Di ka umar-arakop ti sa baliwan. Imununan nga napibmanaw di kiti aginamanong. Nagmamesa ako nga nagkawid dito balay. Tan, kumusta kayo? Gusto anak. Anak, rugyan tan? Rinugya ako na. Ti? Nang kita ti pagsayadan dita likod. Agtubon di kiti bunubon ko nga parya. Apag bunubon ka ti parya? Ay, parya. Sili, tarong, ngan kamatis, kunak kuma. Kaya nagtubon. Mga nagtubo akti parya. Nakasaganan to madamdaman siguro after 3 days siguro kag mabaling nga i-transplant. Kaya nakaisaganan di pag-transplant na. Amang ka di anak nga ato mat experience kung may pangati pa nagmulat natin. Kadita, parang nagkuntukin ka. Pagdidid na magan to lakid diti, kinabungan na kiti mulak nga tarong, nateng, ay tarong, kamatis, sili, pang pinakpid nga nun. Hindi mapana kitiligod ti balay, manon nimi, napagaya mo nga tsak, pimbasar ti likod ti balay, Tang, nagpinsgayam tinaramid yun. Karpintero ko naman. Sa bagay. Nagsiguro ang sumron dati asmak. Kabuta, awang batin semento nga masay-sayop ko. Tapok Diyak man itulok nga naka-face masak madlat Ay kami lamarigatan tang. Kanang nga rin danun to. Awang problema ti danun. Tadama data. Danun nga in palok ni Aida, pressure tank. Pressure tank. Nagka-start ti kuryente, Nanyang harap tiramidan ta. Mangi kusukos tayo, kusukos.
Jetmatic pump. Tara di pa nagbumbayo, supay exercisyo. Mabalin nyo mga alatid drum. Agornong kayo idanom. Ito na mapuno yung manong ang drum, schedule yung mati pa nagsibugyo. Kasi tamang tiranta ka talaga, anak. Kasi ka, endo ng Lunes nang. Sombre kag man into construction. Masaplo nagtrabaho ko madlaing. Tapos sandang ibagbagang na kaslakla na ilinong nga kalding. Saan nga napukaw ti kami nukasyon mi manon na imi? Iti asawa. Nga samet nga napukaw iti pamasagid ni katugangak nga babae. Kabat as naglayang manong, tinagbaitan mi. Anta siguro 5 meters lang. 3 meters, yagin di alad, sa 2 meters mi enjoy balayda. So 5 meters lang. Mangmangit ko, nakapigpig sa. Ay, nagiti kasla na ilinong, naiyapon na kalding. Babaklat ha, pasarit sumong batak. Ay, apo, nagiti na ilim. Ay, sino't na ilim? Kita may masagitan ka umama. Mapasagitan ka kadi. Sal-salod sodak na sinot paspasagitan nga na ilim. Kat sino mat paspasagidan yung nga kasla na iapon ka kalding. Ay kaya sino ko mapay no saan nga sika? Mama, agtrab-trabaho ak. No kumasaan ak agtrab-trabaho, mabaling nga kwas tuto ko nayo. Sa ni tatang, makita yung mat, tinagpintas ng talikod. Huwag gayam, ito nag-harvest, libre ito masidayo. Ay, kahit pag ano, kita natang. No kayat yo, umay kayo, regaluang kayo ti itlog tinetib ka manok. Ah, pag ano no itlog nga netib ka manok. No kayat yo, padawatan na kayo ito, ipartyan na kayo ito, ti dumalaga nga netib ka manok. Yak pag ano di kita. Ay, nangarot ti masapol yo. Ha! Ampay nagpawid di asawa, baka kayat yung ramanan. Pag ano, inida mo na tagpawid manong name. Timawag. Dadya yung pawid ko. Sweetheart. Naramang ko sa diyan, timaitid ka da Karen ka ni mama. No, kalpasan na maitid mo ton, kukam ton, kukatan ton na tao. Nabati. Pakitid mo tulangin, sweetheart, ha? Okay. Papagord alanin. I-deposito ka dagos. Pagin pa, deposituan. Di account ta, di ba? Nagramit na account ta. Joint account. Nawa na yan. Sige. Sweetheart, ha? Awan ti magdanagam. Awan gayam. Ibidyok to, ito lang na ito likod. Tinagapuanan ni tatang. Nagapuanan nga doon ako nagkumata. Tintindolong kami. Kahit makita mo nakasunod pintas. Doon nakalap sa atin na itimula mi. Ganito pa nag-harvest. Padawata minto siyempre. Dananang adat mamang mo kini ading mo. Fast forward manong name kasta nga ron tinaramid ko kat maragragsakan ti asawak no kasta ngagbidyo kulak kani bidyo tila nga tilikod dikit agtataray manong name nga manok dikit ipiyek dikit itlog dikit agbungbungan nga tarong agbungbung ng kamatis ken sili ti aparya ken dadumapay manong name. Ito na makapag-harvest kami ka na ito. Siyempre, ibiadan to, kang runan tumat nga bingay ni tata nga. Yung penak tumat yung account na. Tapno, i-deposito na. Tisweldo. Agad para ka nakala. Kada kami ka ni tatang. Kasapo lami. Bil ti kuryente, bil ti danom, kunak kubangim. Awa mi ti bil ti danom dito. Kaya may nayon ko iti pawpawit mo. Marlon, ang tuloy-tuloy nga takastoy ti papasama. Nga ana, nga ilalaam nga ornungan di kiti ipapawid ko nga kwarta.
nga nayunam kabuta agtrabaho ka. Nga ni tatang mo kita napintas iti panagtaraken na ken panagmula na. Ngayon bes ko mga tarak ng taiso na, ngayon saan dadabay may urnong na. Awan to nga tatutuptumteng problema. Ay da, ti panagbiag kat gagangit nga adalat na problema. Mabalin nga, adan tumadamag mo, wano ag-text ka, nga kastoy kit kastoy, adan tumalatakin ka na mamati ka. Di kanto nga tamasulisok. Saan to? Agbarinak to na tibker. Di kanto nga tamasulisok. Dahil tatikunan ni Aida Manong. Hindi may sa nga aldaw ti Domingo, awan trabaho, gabota Domingo, agrubrubuatak. Ta naggumatang manong nemi kada kiti kasapulan ni tatang iti taraken na. Kanin ti manok, kanda dumapay. Kat gumatang akmata, grosyerak tumata na. Iti tirumuana ko ni tinaladan, manon nemi, nakitak ni Karen. Agar ure matilugan na. Imasday kanya. Papanam? Kayong? Bayaw? Inak, agatang nga naging masapsapol. Ito yung tarakin ni tatang. Kaya pamarak tumata na grosarya. Sige. Tuloy ko lang tatagsapol ti trabaho. Sabi kami hindi ka makasapol trabaho. Ay namin ti kahit mo trabaho. Kung purmod ka na, basta lagi kaya. Kahit nga ito kita pasapol ti sales lady. Bagay mo tag sales lady ka ba't napindas ka? Talaga? Kahit talaga mo napindas ka. Ada nang baga ka nga pangit ka. Oo, mat ka diya. Sino na pinpinas kami? Ni Manang mo na siya. Siyempre, nasakti pagsalud-suda, bakit ni Manang mo at napinpinas kami siya? Hindi. Gimawan ni Manang dito eh. Siya tenda. Ano yung tiket mo sa akin? Kaya mo ka din ako ha? Inakpalat sa bali? Di pala siya ka? Ana? Marlon, amo siguro nga nag-arawak. Nag-araw ka karon. Tsak mawatan tiriknak eh. Kasi nakakanahin na ka mailiw. Mailiw nga niya. Ay, dalugan din eh. Aglugan din tricycle. Kapilitan naman nung nagkalugang kam ti tricycle. Ti makadakes. Harako ti ipag ko. Uy, Karen no. Karen. Oh, hindi na napagustuhanin kayong. Karen. Saan to mamamuan ni Manang na ito eh. Kung tata driver, makita na tayo. Natama mo ta driver. Di ba kakingkuhan na sa dinot pangiturungan natin tricycle. Sa tino, iti kasit ganun nga hotel kayong. Uri ka nagpadpado tamad ka nagdigos na. Uri may salang oras. Pag gusto naglang kayong. Kinaman ka sa nuling mo. Baka nalalengak ngayon ni Manang. Amo na siya makipag-sex. Nakarugurugso wild na wild. Siya timangan. Hindi mo kahit timangan. Manong nemi, nagbalingan na ka nitibigkar ko na agsibod ta. Jak pulos intulok. Numampay mayat triknak manong gabutan eh. Kastoon iti karit dati armas ko. Diyos ko, saan nga mabaling kunak? Iso nga, siyak ti tinungpal ti driver. Siyak ti mo na nga dimsag, gabuta siyak nga roti kidwa. Si Kamot, dinak na pagustuhanin. At aywan na. Abay katawa ka. Awan. Kit-kitak lang dato'y cellphone ko.
Nakit mo sawan. Di mo nadlaw. Naka-video tayo. Hala? No. I-upload ko dito. Una saan isan ko kinimanang. Una sa bali ti mangisend. Madi ano tsak ti mangisend. Paisan ko ti sa bali. Anaganat ko nandi kapsat ko. Ngayon no saan mo kaya't ngisend ko dito kinimanang. Umanugat ka lang ngayon bayaw. Kaya pala pasapol mo, may pepantiili mo. Kaya maparagsak na, gamot hindi pala ako sunada ka bayaw. Alang. Ngem sa anak nga naalukoy man, pinanawat. Sumursurot ngem inyaw awan ko. Iti saan ako nga masurutan in dial ko tina number manong name di asawa. Sinong bata na? Hello. Apay nga, timawag ka tikas yung oras. Hanga oras tapos nung tumawag ka, matrabaho. Emergency. Apay nga emergency? Noon yaman timawawat mo, nga video. Hamo ko mapatyan, sweetheart. Yun una ko timang ipakamukin ka. Sulsulisugan naktikapsat mo. Awamat iti namnamay ka madi nga mapasamak. Meron rin ang launay nga nagkalugang kam ti tricycle. Iti unag ti tricycle. Sulsulisugan ako. Ar-arakupan na nga makaliglik ang angguan na. Nga jak pagarupan nga naka-video mat kayam. Kasi nga pa nakamom. Pilitan na. Uri jak kayat. Sana imbaga nga naka-video kami. Sagat katawa. No kayat mo nga saan kong isan dito kinimanang ko na. Umanugot ka di kayat ko. Inyun unakon. Imun unakon. Inunaakon ni Suna. Aida, hanga maliklikan ni Kastoy, amok idin, nasulisog ti kapsat mo. Ni mamang mo problema, di pa nagpaspasagid na kanya. Ita, kung nakalano kanunungan nak, di ading mo, nadatat nag-asawang gayam sa balit rantan. Nadaking kano sinot patsyan. Siyak, uno sinon tumantag ipulong. Manong name kamalman na insan kanyak ni Aida. Ti insan takeng kuwana nga video mi ken ni Karen. Talagang haday ng insan keng kuwana. Nadjakla mo no anya ti kapsyon na. Nagkaring ti cellphone ko. Shoot tumatawag. Hello, sweetheart. Na-receive mo? Wine. Sino nang-send ka? Saan nga ni Karen? Sa baling account. Naling ti kapsat mo. Agyamanak, Marlon. Ano tumbing ang pagyamanam, tas ang mga tinutupan ti kapsat ko. Nagdakil ko mga gulo na tutupan ti kapsat ko. Madadahil ti masakbayan ti kapsat ko. Mabadahil pa ti relasyon ta. Ngamket di, ibagpakasyakin ka. Bagbagam ti kapsat ko. Tapno agbaling nga matino. Taladda kami nga lalaki ti. Asla katak ang kanayon nga sapsapul ti lalaki suna. Asla da sakit na. Kasi kapit ti naman na. Kahit nang sawen, gabot at jak kayat si mapul sa baling nga lalaki. Siguro. Tigat pa naggidyat mi. Baham, tulungak iso ng ipalbaryo. Ikarik ang gaida.
Kadagyaman at ta nasigod nga dagos ti amin. Kahit saan kung ibilang pa yung problema ni Karen. Kan problema ta ni Karen. Ang depende kiti kung daway manong nemi nga nakainom ni Karen nga umay dito'y balay. Uyaw! Uyaw! Umayak man. Abit lang. Ilukat ko tiri daw. Pastre ka na. Nga ba tabalay ti kapsat ko na ito, di ba? Kabartek ka? Wano naka siyabu ka. Arak lang. Sila ka lang kasyabu. Karen, sampay nga nalado ti amin tap nagbalbaliw ka. Kasyam kumanimanang mo. Siguro kinimanang mo kat atot nagastos na kayang kahit panagbasam. Ngayon magbaskan da ka ti eskwela, da ka ti barkada for how many years, di ba? Naggraduar ka kumaitan, sayang. Kahit mo ka dito napintas ti abiyang. Sino kumatasahan nga namayat, napintas ti abiyang na? Taman? Nagbalbaliw ka. Hampay nilado ti amin tapno para sa manan ti sumbrak iti pagkatalan. At da kami kanimanang mo amang tulong kay ka. Nangamuan bibiyang mo ti biyag ko. Hampay ka nadakad to eh. Ed ko daglapos iti sangwanam. Ha? Psst! Sabo namin din. Yung kahit ko nga namin din. Baka no anyaman tayo pag magpagpapay mo na, baka naka-video mo na yun. Imposible nga saan ka masulisog. Awan ni tatang mo, di ba? Ada na panan na. Amo, gamot ada na panan na, nakita kita eh. Come on. Come on, Marlon. Nabayagan nga awan ni Manang. Tumawan ton. Posible nga saan ka mailiw. Idinto na pimpinas di pa magiging misuna. Teta. Nakaparangan na ito ang mansanas ko. Nagmayat, di ba? Kayat mo, amin-aminin. Among kaningan bas ko mga maaros tirik na? Marimunak yan ka. Ano ya? Marimun ka. Gabutaan mo nga adun nga lalakit nakasagid kang ka. Ore ka sano parang sulsulisog mo kanya, Karen. Ngam ti dagos nga supimplot iti panunod ko. Tiyak kayat nga padalanan ti bibig ti sabali nga lalaki. Nga nang kaanan kang ka. Madir mo na. Marimu na. So kan tirbalin, isublimon data arwatan. Agsukat ka, isublimon ikat mong arwatan. Gamot imbas ko mga magargari na. Nge. Pastos. Anak ka pastos. Imbagak lang tipod. No ko mata, may salain ko mga lalaki na kasagit kang kanangat. Mabarim mo. Saan ko ka sa pulan tikas kang ka? Ni manang mo awanan sa pulat kang kuana. Virgin nga tinagikuha. Siyak lang tinagbaling nga boyfriend nga nagbaling asawa na. Pagananok nga rotikas kang ka? Sige. Isuot mo na kitinikat mong arwatan. Huh? Tagbalbalo ka ni Pang. Hampay na lato ti amin. Nagkakalingas ang ka masulisog. Sa anak ka masulisog. Ta saan ka anak ka susulisog. Ha? Ulitak ka di manin. Ngimbas ka mga masulisog at ngimsaan. Madurmenak. Tanarugitak ka di nga babae. Ano't awag mo. Hindi babae nga adun nga lalakit na kasakit. Baka adu pa yun ngam di kita GRO.
Nagiti GRO kat irinabida nga may ruwar. Ang atamat. Imposible baka once a week lang. Siya nga eh. Manungan lalaki ti makalawas. Gusto ka rin mangyarigam kanya. Kasta't pangyarig ka ka. Isong isuot mo na kita arawatim kat pumanaw ka. Manipod met idin manong nemin sardengan ni Karen tinang sulisugan niya. Yung sa bali mat timang umay dito balay mano. Timat katugangan. Ay, Marlon, Marok. Tama pala mo ganak ti Marok. Ay, mama, da kayo man kaya. Nabalik man lang sa anak pimasya rito balay iti anak ko. Balay mi, iti anak yo. Ay, huwag gaya. Ag-asawa kay gaya, di balay yung ado Niya balay na yan na. Dadalikod mo. Ay, ano nga tama man agtinulong kayo nga agabalayan. Sa kadakas. Ako matubrahan nyo dito balayo. Di, umay ka dito, tulungan nyo ni tatang agkurkur ka rin manok. Tulungan nyo nga mga sikaso ka rin mula na nga natin. Hanggang di ka na pindas data? Tanya ti kayat mong asawan. Iso? Imbas nga siga? Ano yung kitsawan, mama? Wan. Amom nun taduma. Agsasarimingak met. Kaya nalapsatak mo't pailaing sa kadi. Sa ino kumati malaan tilapsat giti anak ko nga ay dakin karin no sang siyak. Husto kayo, mama. Tama, correct kayo dyan. Aglalalo ni istumarin iti bagiyo. Kaslita, Medyo, kakaksamat. Nagkagapoy ti parlor. Napatangam. Isungat nga kunak, nga nag-aabay kang mga tangag kiinang at manang dak, di ba? Saan dak nga inan, no? Di kat manang dak, di ba? Siguro. Ay, sigurado reta. Di ka nga di mailiw. Diyos ko. Diyak pa'y tinutupan di anak. Natutukit din ang bakbakitan. Ni anak katawa. Mama, noan yaman dito at panunot yo. Hanyang nga narami din. Agpahisuti ko na yung aslakla na iapon nga kalding. Ang magtabtrabaho man. Agtabtrabaho kami at kinitatang. Ti kwartang ipapaw iti anak yo. Kompleto nga dati bangko. Malaksid nga tano at emergency. Kumaotak. Nga maumot pa emergency. Kasi na po Diyos. Kahit no siya nga rin timadaan ti emergency. Pabulutan na. Ipakadak nga muna kini Aida no anak ko na. Tawan sa bahaling desisyon. No saan nga di akin kwarta. Akin sapol. Ngayon no da di kwarta. Kapagaligan ti pangalan nyo. Damat kwartak ka. Damat bukod kong sapol. Amaling kang ikan. Sana gayang nga rombeng nga. Pagsalusan ta ka. Pasensyakan. Tasabali ti panang ipag-arup mo king kaidi. Marlon. Dati ang mumidi kat talaga nga gun-gundawayam ti kaadan ti balay ni Aida. Gun-gundawayam ti kina OFW na. Tinamnamay may di nga mapasamak kat talagang gasgastarin ti awang kas-iskan na rin ti kwarta terak ko. Atut kakasta kami ni. Di kaya tayo kasla na naiapon da nga kalding, nga mangnamnama dala tamat ti kwarta, nga ipawit ti asawa da, agsugal da, agbartag da, agbabae da. Sabali ka mat gaya Marlon. Sorry Barok. No, hinusgaan ka man nga dagos. Okay lang mama. Noon yaman di kita nagkurkurangan ka na kayo. Alakit dispensary takmin. Ngayon sa nga dakas di baga ka na kayo. Tapno adamat ubrayo,
kan adamat makwartaan nyo, agtinulong kay kanitatang. Daki nga gabalayan. Patasin nyo mga agtinulong. Kan iti malikod ba't ti balayo, ijay. Makipasdak kayo matipagtaraknan nyo sa jay. Kan pagmulaan nyo tinateng. Ini kasta tinapasamak manong nemi maragragsakan ni Aida. Andiyan kahit mo sa wan? Kasi makita mo din video ken ka, nga panagdanggay na kita gabalayan, nagtintindulong da. Maragsakan na kamaon, makamu ka na ito, Marlon. Kasta kumunti ko na ka. Yung basta ko mga gilim-ilim da, nga nakatugaw dalat, nga matmatay dan ti ilim, kata makitinulong da ko ma. Kasta nga rin tinapasamak. Yung bakakit no, kasawa da kita gabalayan. Nagpatpada dapat nga balo. Kumusta kayo ni Karen? Nabayagan saan nga masisidag kanya? Kalpasan din imay amis mo dito unag tibalay ta. Huwag nga rod, imbaga na, nagpakpakawan. Inanugot na nga, sinirek na kapay dita, nga sinulisog, nga naglabos pa amis mo ti sangwanam. Imbaga na? Imbagman, sweetheart, na naibturam. Amom, saan nga ko, hanga tumangkan eh. Imposible, haan, dapat pakasdawa. Tamom, dagos ko nga pinanunod. Saan nga rumbing? Kat iti panunod ko, timang sulsulisog kanya. Narugit. Sorry ha. No kadagiti agundaway, kat inihari ko nga narugit nga babae, kapsat mo. Kastat inaramid ko king ko na. Imbas ko mga magargariak, madurmay na kang kawana. Tapno lang ibabawi na ti panagsulisog na kanya. Nasilawan ti panunot na. Husto ni manong ko na. Kinusto ka ate ko na. Hampay na ladaw ti amin. Sayang ti oras nga naglabas ko na. Isut mo nang naipadamag kanyak. Ada ka nun nagstrakan ng trabaho. Waitress ka no. Katagpay sumanong name iti pimasyar ni Karen dito balay. Kuya, Karen, uy, naisang naman tilamit ah. Ala, ano ka naisang yan? Kahit ko ang asawan, di pa nagarawat mo saan nga flirt, saan nga makapasulisog. Taidi basta agar arwat ka, ag sumulsulisog ka. Dakit, ada nga napintas ka, tikas nga badom, simple. Haan ka narukit, na emma ka. Hala ni Kuya. Aman, kaya nagyaman naklaonay, ta nakatulong ah. Natulungan ta kakinimanang mo. So nga rin imay dito, ta manipod idi, kat saan ang imay, manipod idi, imay dito nga, imay ka dito nga naglapos ka. Ang batay ka kledi, itaman pa naglapos mo. Ala, Kuya, maaramin mo? Kinjak kaya atin, Kuya. Kunak tuping kami nga nagbalbaliw ka na apay naglapos sa kayat mo. Han. Iti agdama pass forward manon nimi. Nagpurguden ti asawak. Nagsibod ta. Kaya't nawatan manon nimi nga maddaan kami ti anak. Imatenda ay nagbakasyon nga nagpurgod. Atendaran na manong nimi ti kasar. Tatang kini mama. Kita mo lang nga saan nun ngayon in-renew pa ti kontrata na manong nimi. Nagsipot ta muna na naurnusan ti biyag na naurnusan ti pamilya na. Na nagsingpeten, nagbalbaliwan ti kapsat na kentinan. Nagkalay sa nga rod, datatang, kini mama. Kat siyempre, ti pagnaedan itan, ni tatang ang iti balay na dama. Nga magtintinulong tapay lagag sumpangir nga nagkarden nga nagtaraken ti manok. Pinagpaiso na manon nimi, pinagsilpudan ti alad. Pinagtipundan ti magaslamay may san ti alad manong nimi napalawlaw ti duwa nga balay. E din to tani Karen manon nimi intuloy na tinagbasa. Naipasnek na. Ket nakapaggraduar.
at damat itan bukod na nga pamilya. Talo manong nemi, dagiti apo ko da mama kanitatang iraprapinda nga iwanan kabayatan manong nemi, nga nangipasnik kami iti negosyo mi iti asawa. Wan, negosyo manong nemi nga pagtinulungan mi. Adumad dagiti amo na manong nemi nga naimas apotahe. Karinderya. Uno kasla restaurant. No karinderya kumakat. Naluton di ito orderen. Yung restaurant, luton pelaeng. Iso nga mini restaurant. Akasla karinderya tipotahe. Takaduan naman nun nemi di iti gagangay nga potahe. Di iti adda iti balay. Kunada. House po. Dito nga ron, ti pagkasalitak manong, thank you, ti anos mo nga nangangurnos, kalpasan nga nakinsan kang kadi ti Italiana, kat sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liliwak at pagsarbingan ti biyag, kadagiti padag nga dibungag ken nagbuya. More power to the program. Kablawak man manong ni manang Macrina Ramos tumaneng padero, nagbibuya. Tuyagyaman nga pagkaya mo, Marlon. Thank you mat king ka Marlon, tingka pa ng ibura ti pagkasalitaan.